Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Mga ka-hyper, mga katrupa, nandito tayo kina Rex sa Binyan, tapat ng Motolite. Pag hahanapin nyo si Rex, nandito sa paglagpas ng pavilion. So kung makikita mo, nandito yung aking ay tumatapod ang aking GoPed. Titirahin namin yung ayun si Rex, yung naka-yellow. Rex, kaway ka muna sa mga fans. Yan, aga. First tayo dito. So, papagawa natin yung GoPed kay Rex. Patitira natin, palalagyan natin ng silencer. So, kung makikita nyo ngayon, ayun yung GoPed. Lalagyan natin ng silencer yan. So, mamaya, hot process kuna natin. So, taho muna tayo. Mga ka-hyper, subscribe muna para hindi mahuli sa balita ka. So yan po ang before and later on yung after. So andito tayo kay Rex. Ayan, ayan yung mga gamit ni Rex. Kung makikita nyo, para madali nyo matandaan, dito yung galing San Pedro, paglagpas ng pavilion, may makikita kayong parang ayan yung triangle na daan, pagpaway. Tapos ang tapat nya, ayan, Motolite. So ganyan yan. Ayun po si Rex, yung gwapong Rex. Okay, car wash po yung tapat nito. Nandito si Rex, number 1 muffler maker yan ng big bikes, kotse at scooters. Sabi niya, wait. Eh ngayon, utak din ba sa mga puhunan, binabayaran niya yung mga tao doon. Pero sa kanya pa rin yan, kasi may business permit ka rin. Permit sa Singapore. Mga trupa, ganyan ang mangyayari nga. Ganyan. Tapos ito, elbow niyan, pag ganyan. Tapos ito, pag ganon, at isa, pa-level pag ganon. Yan. So, ganyan ang itsura niya. Sa ilalim. Sa inyo, boss, ano yan? Bigil po na, boss? Bigil po na? Bigil po. Ng cinema.
So ito yung before and after. Nagpadala ko ng ulam pagkukulan namin ito eh. Mabalik ako doon. Magtitingin-tingin na lang itong dalawa. Habo ng gusto mo. Ay, ka sa akin nag-PPM, taga Mandaluyong. May nakita niya sa vlog mo. Pagpagawa, nagtanong kung magkano. Okay. Sabi ko, ma'am, karga mo na lang scooter mo. Dalhin mo dito sa akin. Napakatahimik na, very quiet. Napakatahimik. Woohoo! Brought to you by Rex Alison.